Hi guys, mini vlog po tayo. Happy Sunday po sa inyong lahat. Nagluluto po ako ngayon ng merienda. Ito po saging at kamote. Yan. Yan. Yan lang po yung nakayanan, kaya pagtsagaan. Merienda time na po. Ano pong merienda nyo? May mga batang nagtatago-taguan dito. Oh. Anong ginagawa nyo dito? Nagtatago kayo? Sinong tinataguan nyo? Zombie? Wala pang zombie? Anong pangalan mo? Patos. Precious? Patos. Ikaw? Ayun. Caitlin? Sige. Ano? Ang pangalan nyo? Christian. Christian. Dapat daw kapag nagluluto ka, sinasamahan mo ng pagmamahal para mas lalong masarap. Bakit kailangan ang puso ay masaktan bago maintindihan ang siyang nararamdaman? Saging kayo dyan. Yakap at mga halik ang nadarama pa rin dahil tanging kamote ng kamote ng walang alam kong luto, sunog pa. Hanggang dito na lang guys, at kailangan ko ng matinding konsentrasyon para hindi masunog. Bye-bye!